Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng potato nuggets. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng 3 piraso ng patatas. Gagamit din po ako ng 1/3 cup ng all-purpose flour. Gagamit din tayo ng kinayod na sibuyas, tsaka bawang na kinayod, cassava starch, 2 tablespoon po pang coating sa ating patatas. Tapos basil leaves na hiniwa ko ng maliliit. Sibuyas na maliliit din ang pagkahiwa. Kung wala po pala kayong basil leaves, okay lang din po. Yung sibuyas na lang ang ilagay nyo. Tapos gagamit po tayo ng seasoning at saka asin. Gagamit din po tayo ng mantika para sa ating pagpiprito, breadcrumbs, at saka tubig. Babalatan po muna natin itong ating patatas. Ito po palang potato nuggets na gagawin ko ay Filipino style po ito. Tapos hindi na ako gagamit nito ng cheese. Pero kung gusto nyo pong lagyan ay okay lang din po. Okay kasi itong ganito lang yung ating mga sangkap na gagamitin kasi mura lang po siya at kayang-kaya po nating bilhin. Dahan-dahan lang po pala tayo kapag naghihiwa tayo nito kasi baka pati yung kamay natin ay masugatan. Ngayon ay hahatiin po natin to ng ganito po kalalaki para mas mabilis po siyang maluto. Huhugasan ko pa po ito. Pinakita ko lang sa inyo kung paano po ang paghihiwa. Depende na rin po sa inyo yan kung paano nyo hihiwain or kung ayaw nyo pong hiwain, pwede nyong idiretso nyo ng ilaga. Huhugasan ko po muna tong ating patatas. Ngayon po ay naka-turn on na po yung ating stove. Tapos ngayon ay tatakpan po muna natin. Hihintayin natin yan ng mga 15 minutes. Ngayon po ay i-check na natin itong ating patatas. Ayan na, napakalambot na po niya. Ngayon ay papatayin na po natin ang ating apoy. Tapos hahanguin na natin to para imamash po natin. Mas mabilis po kasing maluto kapag maliit lang ang pagkahiwa. Ngayon po ay imamash na po natin itong ating patatas. Ganyanin po natin para mas mabilis. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating garlic. Tapos, isusunod din natin itong ating sibuyas. Hahaluin po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating seasoning. Yan, uubusin ko po yung ating seasoning. Tapos ilalagay din po natin itong ating asin. Tapos ilalagay natin ang ating sibuyas at saka itong ating basil leaves. Hahaluin po nating mabuti. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting harina para kapag prinito po natin ay hindi siya masisira. Siguro hindi ko mauubos sa paglagay itong 1/3 na harina kasi para hindi mag-iba yung lasa ng ating patatas. Ayan po, inubos ko na po yung 1/3 cup ng harina dito sa ating patatas. Ngayon ay hahaluin na po natin. Maglagay din po pala tayo ng konting cassava starch dito sa ating patatas na dinurog. Para hindi po siya malusaw kapag
ipreprito na po natin to kasi kapag wala pong cassava starch ay malulusaw po siya. Pwede po kayong maglagay ng itlog o di kaya itlog na may harina kung wala po kayong cassava starch. Hindi ko na po kasi ginamitan ng itlog kaya cassava starch na lang po ang nilagay ko. Kailangan po kasi natin yan para pangharang po kasi itong patatas iba po kasi to kapag ipiprito natin, malulusaw po siya kapag walang cassava starch or itlog. Pwede rin po na isasawsaw nyo siya sa itlog tapos tsaka nyo lalagyan ng breadcrumbs. Magiging ganito na po ang itsura ng ating patatas matapos po nating i-mash. Ngayon ay isi-set aside po muna natin yan kasi lalagyan natin ng tubig itong ating tapioca starch. Yan. Kung wala po pala kayong tapioca starch, pwede po kayong gumamit ng itlog. I-set aside din po natin yan kasi kukuha na tayo ng ating breadcrumbs. Tapos, kukunin na uli natin tong ating patatas. Ipuporma na po natin. Pag gumagawa po pala kayo nito ay hugasan nyo po muna yung kamay nyo. Ganito po ang forma niya. Parang pahaba. Tapos, isasawsaw natin dyan sa ating tapioca starch. Tapos, isasawsaw natin dyan sa ating breadcrumbs. Tapos, kukuha tayo ng lalagyan. Ilalagay po natin dyan. Uulitin na naman po natin. Napakabilis lang po nitong gawin. Yan. Paulit-ulit lang po nating gawin yan hanggang sa matapos po tayo. Ngayon po ay magiging ganyan na po ang itsura ng ating patatas pagkatapos nating maisawsaw sa ating breadcrumbs at saka sa ating tapioca starch. Ngayon po ay lulutuin na po natin yan. Yan. Isa-isahin lang po natin. Tapos hihintayin po natin na mag golden brown po yan. Tsaka natin ibabaliktad. Mas crunchy po siya kapag na golden brown po yung ating potato nuggets. Ngayon po ay babaliktarin na po natin siya kasi medyo na golden brown na po siya. Ganito pong kulay ang hinahanap ko para sa ating potato nuggets. Kailangan po pala talaga na maglagay tayo ng cassava starch at saka all-purpose flour para hindi po siya malulusaw. Kasi yung iba gumagawa sila ng ganito. Wala po silang nilalagay na cassava flour dito sa kanilang potato kaya nalulusaw ang kinalalabas. Napakabango na po ng ating potato nuggets. Ngayon po ay lalakasan po natin ng konti ang ating apoy para mas mabilis po siyang mag golden brown. Ngayon po ay luto na po yung iba. So, hahanguin ko na po. Tingnan nyo po, ganito po ang itsura ng gusto kong kulay ng ating potato nuggets. Super bango po niya. Yan. Mamaya, pagluto na po lahat, ay ipapakita ko po sa inyo. Tsaka, ipapakita ko rin po ang texture niya sa loob mamaya. Ngayon po ay luto na po ito lahat. So, hahanguin na po natin. Kung nagtitipid po kayo, ay pwede nyo pong gawin itong ulam, itong ating potato nuggets. So, ayan na po ang ating finished product ng potato nuggets. Ngayon po ay ipapakita po namin ang texture sa loob ng potato nuggets. Ayan po. Napakasarap niya.
Ito na po ang potato nuggets na ginawa ko po. Sana po ay subukan niyo po itong reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. At kung magustuhan po ninyo, sana ay mag-like, mag-subscribe, at mag-share po kayo. At saka, paki-click na rin po ang aming notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!